So, re-review natin. Welcome back to my channel. For today's video, re-review natin yung binigay ni EbAdvance noong EB Fanfare. So, ito yung nakuha natin. Isa sa mga nakuha natin. So, ito is Fine Line Brow Liner, shade of Brooke. So, ito is pang kilay. Sabi dito, fill brows with detailed definition with the EbAdvance Fine Line Brow Liner. This ultra slim, retractable brow pencil is perfect for creating natural hair-like strokes and comes with a built-in spoolie for blending and taming on the go. Wow. So, pwede ka daw dito gumawa ng parang strokes ng hairline, like, yun nga, ganun. Yun, ito siya, guys. Shoot. So, ito siya, ayan. Ito yung nakuha namin or gift from EB Fanfare nung last time, nung nag ko siya. So, ito yung spoolie niya. Mapakalit lang. Pero okay na siya. So, thank you EverBlend for this gift po. So, yun. Try na natin siya. So, yung swatch niya is ito. Ayan. So, it consists of 0.5 grams. So, parang sino ba mas marami? Yung kay Vice Gandalf. Ewan ko lang. So, dito tayo mag-focus. So, ito is cruelty-free, 10 for months, paraben-free. So, meron siya spoolie. Gamitin natin siya. So, okay naman yung kanyang spoolie. Hindi naman siya masakit. Saktong-sakto lang dito sa ating kilay. May ginawa tayong makeup look na si RC Munoz. So, baka na-upload ko na siya bago pa ito ma-upload. So, ayan. Sana panoorin nyo. So, flat siya. Tapos circular. So, napaka-pigmented niya, creamy siya. Feeling ko, madali siyang mauubos. Gawa tayo ng hair-like stroke. So, this product pala, it retails 120 pesos or 125. So, yan siya. Gagamit tayo na brow fixer na brow soap from LA Nature. So, basahin lang. Isang basa lang. So, lagyan natin siya. So, yan naman siya. So, yun. Off-camera ko na gagawin yung kabilang side. So, hi guys! Welcome back to my channel. Ito yung verdict natin sa ating ginamit na pang eyebrow. Yung
EbAdvance Fine Line Brow Liner. So, this is shade of Brooke. And 120 pesos lang siya, guys. So, alam ko bago lang to. So, napakamura niya. Dun, compare mo dun sa ibang product like kay Vice Candle na micro brow. So, nasa 195 pesos yun. Mas pigmented to compare doon. And, alam ko, mas marami nga lang yun. Ay, hindi ko sure, pero wait, titingnan ko siya. So, ayan guys. Si Vice Candle is 0.10 grams. So, ito is 0.5 grams. Itong si Fine Line Brow Liner ni EbAdvance. So, mas marami to. Pero mas mahal to. Mas marami to ng kalahati or 50%. Pero, mas mahal kasi to. 195 pesos siya. And ito, mas pigmented siya compare dito. Yes, for real. Pero ito, kailangan mo siyang i-build up pa. Tapos, medyo matigas siya compare dito. Yung pinaka-pencil niya, yung tasa. Tapos, halos same lang din sila na ganyan, oh. Halos same lang sila nung spoolie. So, sino ang mas maganda? Mas bet ko tong EbAdvance Fine Line Brow Liner dahil mas pigmented siya, creamy, and hindi siya masakit sa eyebrow, sa kilay. Fuck ba o pa-fuck? Siyempre, fuck na fuck. Fuck. Parang bangit lang yan. Fuck. Fuck. Fuck kasi F. Fuck. So, fuck ba or fuck? Wow, fuck. This item is fuck for me. Yes, F-A-K. Fuck. So, yan. Ang ganda niya, in fairness. Mura lang siya. Makakagawa ka dito ng pang Runway ready supermodel. Pack na rin, diba? So, yun lang. Thank you for watching. This is Fiend Pagyo or Fifi Star. So, yan. Kung di pa ka nakapag-subscribe sa aking channel, please click the subscribe button. Click the notification bell para laging updated sa aking upload, guys. So, salamat po. Bye-bye.